Good morning mga ka-Ate Ann Bicolana. For today's video, magluto ako ngayon ng tinola. At lahat lang drumstick ang aking binili. Ayan. 4 na piraso lang yan, meaning tag-iisa lang kami. Ayan, mga tipid tips ng isang nanay. Sa halagang more or less 100 ay meron ka na masarap na ulam. Iginisa ko lang yung luya, bawang at sibuyas at inlagay ko yung karne ng manok. Enjoy watching, guys! Nilagyan ko na siya ng paminta, asin at seasoning at lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan, at antayin lang natin siyang kumulo at tatakpan natin siya para mas mabilis ang pagluto ng karne. Ayan. Tiyak na magugustuhan na naman to ng aking mga kids. Done cooking na ang aking tinola. Simpleng tinola. Sabaw pa lang ay ulam na. Nilagyan ko siya ng malunggay at sayote. Kain na tayo, guys!